Hello guys! My gosh! Wala pala akong vlog ngayong araw na ito. Nakakaloka. Anyway, ayun, as promised ko last time, diba? Sabi ko, titigilan ko na yung yung Yossi. So, ayun, titigilan natin guys. Kaya, napabili ako ng Charan! Snow Plus Pro. Ayan, para siyang para siyang vape. Yan, kakarating lang. In order ko sa sabay ako kay Pep. Yan. Kasi nag-yosi din yun. Ayun, narinig Diana nag-yosi yun. So, yan. Nagbebenta nito si Pep. Kaya umorder din ako. Yehey! Ayan. Dumating na guys yung Pure Beauty Collagen natin. Tsaka yung Luxent. Ayan. Bagong packaging na siya. Yan. All the way from the south. North pala. Sorry. Yan. So, order na to lahat actually. Matitira lang sa akin few PVC and few Luxent lang. Good morning, guys. Happy Wednesday. Wala tayong vlog. 2 araw. Sobrang busy. Ay, naku na naman ang mga to. Nagbakasyon nga. Pagbalik, grabe naman. Loaded yung workload. Colors. Anyway, yan, good morning. Dapat mag-ano si daddy ngayon, punta sa Comelec, kaso tanghali na, dapat maaga kasi ilang ilang election ang hindi nakaboto, so wala na yun, diba? Hindi na valid yung niya, yung registration niya. So pinapalipat ko na siya dito sa Pasay para dito ka na bumoto para hindi ka na umuwi ng Pasig. Yan, malapit na kayo umuwi doon, ha? Kulit kayo dito. Grabe guys, busy-busy yan kami ngayon sa sa mga order. Yung nag-restock lang naman ako ng gluta. Tingnan mo, binigay sa akin ng supplier ko. Napakaraming milk tea. Sabi niya, alam ko diet ka, pero pumili ka ng ng flavor, padadalhan kita. Oh, diba? Ang pinili ko lang is eto, 0. Pinadala sa akin, 8. Nakakaloka. Thank you, Ma'am Shi. Ayan, pati sa ko. Sa mga dito, kasama ko sa shop. Meron na rin. Grabe. Ayan, ano nila? Lulunurin ako sa sa milk tea. Ayan, barista. Coffee, milk tea. Ayan, thank you so much, Ma'am Shi. Ang dami. Ayan guys, busy pa rin. Alam niyo na, pagkagaling ka talaga sa bakasyon, pagbalik mo, ang daming gagawin. Ayan, daming boxes for shipping international. Kailangan ibuko yan ngayong gabi. Kasi tomorrow, meron akong lakad. Dapat ngayon kaso sabi ko tapusin ko na itong mga kailangan ibook. Para tomorrow wala akong aalalahan. Yan. Sarap magbakasyon, di ba? Bakasyon pa more. Char. Hinatira na naman ako, guys, ni auntie ng pagkain. Di ba? Dinadahit ako ni auntie, guys. Char. Alam niyo, diet ako. Tingnan niyo naman yung rice ko. Parang 2 subo, 3 subo lang ata to. Yan, tapos yung ulam namin kaninang umaga, talong. Nilagyan niya na ng toyo. Tapos yung fried chicken. Ayan. Actually, nahihilo na ako kasi 1:53 PM na. Yan. Ako'y gutom na gutom. Jack! Kumain ka na ba? Mag-2 na, boy, Yan. Mag-2 na, guys. And bago ng ating backdrop. Char. Ayan. Nagpalit na ako ng backdrop kasi pinalaban ko na kay auntie. Yan. Tapos may lakad dapat kami ngayon, diba? Kaya tinapos ko kahapon yung mga gagawin. Kaso, ewan ko itong asawa ko. Saan na kaya? Sabi ko, antayin ko na lang siya dito sa baba, Pero habang inatay ko siya, kain muna ako, guys. Ito pa yung coffee ko kanina with chia. Diet tayo. Nahihilo ko. Nakadagdag pa ng hilo ko yung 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 slim belt. Grabe. Sobrang sikip dito kanina. Nawawala na ata ng oxygen yung yung brain ko. Nahihilo ako. Literal. Kaya ko. Ano ba yun? Binawasan ko muna yung pagkakasikip. Pero effective to, promise. Ang ganda nito sa sa waist. Itong waist trainer na to. Kaso, yun nga lang,
Hindi ka makahinga. Pero maganda, effective siya. Hi guys. Ayan, galing kami dito sa ano, sa Quezon City, sa Eastwood. Pinaano namin yung JBL. At inano ni Maggie, nalaglag sa kama. Pagdating daw namin galing ano, galing probinsya, pinatong ni Daddy sa kama. Ayun, inano ni Maggie, laglag, nagtunog lata. Kaya pinano namin sa service center. Kaso, wala na yung ano, yung warranty. Kasi 1 year lang yun. Eh, June namin nabili, September na. Ay, July ata, no? Tapos September na, sayang. Hindi na tuloy cover. Anyway, yun. Pinagawa na rin namin kasi sayang. JBL is JBL. Magandang tunog. So, yun. Uwi na tayo. Iniwan doon. Tapos, ida-diagnose din. I-email na lang sa akin kung ano. Thank you! Tago natin yung ano. Thank you, kuya! Yes. Kasi kitang-kita dito pag nag-vlog ako. Kita na, kanan na. Nagtatago. Nag-vlogger na nagtatago eh. No? So, yun nga. Iniwan na lang for ida-diagnose and then email na lang kung anong papalitan na parts, ganyan. So, yun. And then we're off to ano na. To Mega Mall. Yan. Papaayos din namin yung ano, yung Apples. iPad mini. Ni baby. Tagal na nun. iPad mini na yan. Yun pa yung pinakaunang Apple na nabili namin, no? Nasira lang kasi yung anak ko, tinanong na naman. Ginamit eh. Nilaglag na naman ata. Talagang batang to, no? Ano, kala mo pinupulot ng nanay niya yung perang pinambibili ng mga gadgets niya eh. Grabe. So anyway, ayan. Diretso na rin kami. Date ba? Kasi malapit ko nang hiwalayan to guys pala. Nag-file na ako ng ano. Oh, nag-file na ako ng bigamy tsaka ano. Nag-file na ako ng ano. Ano ba yun? Adultery. Adultery. Tsaka ipapa-impeach ko to. Hindi ko gusto mga galawan nito. Saka ano. Ayun nga, nag-file na ako ng ano ba yan? Tiwaling to eh. Di ba pakinggan yung tunog? Tiwaling! Gusto ko lang hiwalayan tong kuwag na to. Kaya nag-file na ako Nyari lang ng yan. divorce. Ay, hindi divorce, annulment. Ayan. Kaya annul ko na to. Ito, papa-impeach ko. Lapit na, magiging Alam niyo singular mga na ako guys. kababayan, kapag naamoy niyo yung mga di ka nais na masalimuot na patakaran, ay dapat atin ang gawing adhikain ng pagbabago. Ano ba yun? Parang gano'n na, politika na yun ah. Ang pagbabago punta na tayo ay sa ano? nagsisimula Sa Mega Mall. Tama na nga! Unang kwento yung nagsasabi mo. sa ugat. Uwi na kami guys. Grabe, dilaw naman yung ano ni Taylor. Hindi mo pinapalitan ng ano. Parang incandescent pa yun. Tawag dyan. Ayan. Ayun nga, pauwi na kami. Sisiw na. Tapos, ano pa ginawa natin? Wala, nag-ano lang kami, tumingin lang kami ng ano. Pinagawa pala yung iPad. Yun, nagawa naman na yung iPad sa ano, sa Mega Mall. Tapos, yung JBL lang na speaker ang naiwan. Then, yun, antayin na lang namin yung tawag or email ng ano, ng JBL. Tapos, may malungkot dito kasi hindi niya may uwi yung JBL na malaki. Yung ano, yung may gulong. Yung parang party box na gano'n. Eh, ano ko na, willing na akong bayaran kaso out of stock! Oh, sayang. Better luck next time, daddy. So, yan. Uwian na para makapagpahinga na. Natatain na po ito. Taing-tain na to. Taing ba ako? Pabatuhin ko yung tae. Gugulin sa kalsada. Taing na ako. Bili. Wala ka ng
pakialam sa ticket. Mamadali na po yan. Pamumunas ka ng puwet yun. Good morning guys! Happy Saturday! Ayan, punta kami ni Daddy sa sa Cartimar. Bili lang ako ng mga gulay-gulay. Hindi ako nakapagpasabay kay Rico pag punta niya ang palengke. So since naglabasan yung mga sasakyan, sabi ko, diretso na natin sa diretso na tayo mag-Cartimar. Yan, total nasa baba na kami. Tapos mga meat, ganun. Pero mag-grocery din kami mamaya. Gawa ng, yung pinabili ko kay Rico is sabon panlaba lang ata yung last time. Mga kailangan pa sa sa Baler. Yan, kumpletuhin natin ngayong Saturday. Wala masyadong wala masyadong workload. Makapag pag-grocery man lang, diba? Nakakamiss mag sa palengke. Mamili. Mga fresh talaga. Yan. Gusto ko na itong ulo ng salmon. Pangsigang. Natapos din guys. Nakakaloka. Nabot kami ng 2 hours sa pamimili. Hindi, pag nandito ka kasi sa kompleto na dito sa Cartimar. Meron na ditong mga Korean store, Japanese store, Taiwanese store, basta lahat ng ng mga Asian supermarket nandito guys. So ang daming foreigners din na dito na namimili talaga, kaya laging jam pack ng dito ang parking. So ayun, since nga ako, namili ako sa palengke, diniretso ko na yung sa Japanese store kasi yun, minsan nag-crave ako nung miso soup. Ang mahal-mahal naman yan. Roasted sampur. Gusto niya Pinagbubutas. So, bumili ako ng ayan yung miso paste. Kaso, lang yung 4 months na lang to bago ma-consume. Yun na pinakamatagal niya. January 2022. Ayan. 1 kilo ata to. So, lagi kami magmi-miso soup. Then, yung, wakame. Yan, 50 grams lang. Yan. Tapos, may maandar si Taylor eh. Tapos konti lang sa Korean store. Bumili lang ako ng sardinas sa Korean store para gagawin kong mackerel stew. Yan. Isa nag-crave din ako doon. So since nakalabas tayo, yan. Diniretso ko na, kaya nabot kami ng 2 hours halos. Teka, ito pa, may binili pa ako sa Korean store. Sa Japanese store. Yan. Gagawan ko si Chris ano ba yan? Yung rice ball na basta yung binalot sa sa seaweed. Gusto niya rin yun eh. So yun lang, 3 lang yung binili ko sa sa Japanese store. Wakame, yung yung ba 'to? Bean paste. Tapos yung crab meat. Then dito na talaga naghuli Hindi ko na mahuhol to mamaya sa sa bahay eh. Pag nahawakan na to ni auntie. Yan, tofu lang naman guys sa tsaka sardinas. Lobat na pati si eh. So yan lang. Tapos tuna. Then tofu. Kasi para dun sa namin sa soup, sa miso soup. So, yun. Ayun lang. And then the rest, doon ako namili sa palengke. Pati prutas. Yan. Ang saya. Namiss kong mamalengke. Yung ganyan. Iba talaga pag sa palengke ka guys namili. Alam mo yun, kesa sa supermarket. Kaso, diba, syempre, minsan sa supermarket ako bumibili ng mga gulay na, yung ganyan. So, napapamahal. Kaya the best pa rin talaga sa palengke. I swear. Kaya, lalo na dito sa sa Cartimar nga. Kasi kompleto na may palengke na, may wet market, may mga fish, seafoods. Tapos, yung kabilang side, yung half nun is mga gulay naman. And then, ganyan, may grocery. So, yan. Parang mas the best pa rin talaga dito dati. Minsan kasi lagi kaming sa sa MOA eh. Kaya mo nga. Ngayon, mga susunod pa, dito na tayo ulit mamimili. So, ayun lang, pauwi na kami kasi it's 11 na. Nagugutom na ako. Hindi pala pa kaming kinakain ni Daddy kahit napuyat kami guys sa sa Squid Game. So, itutuloy ko mamaya. Tapusin ko na yung buong season na yung
Na wala na akong aabangan pa. Total, Sabado naman eh. Dito na kami guys, sa bahay. Yes, Maggie! Gusto mo may susop, anak? Gagawa ako. Yun. Kasi nagluto si auntie ng... Ay! Umalis ka dyan! Yan. Fish. Tapos, ano to? Spam to eh. With egg. Mamaabot niya. Basta yun. Teka lang, ayusin ko lang mo pinamili namin. Mag-haul muna tayo guys ng gulay. So, ito yung mga napamili namin guys sa Cartimar. Mga nakalista ni auntie. Nabili ko naman lahat. So, may kamatis, sibuyas, bawang, luya, sili, kalamansi. May kalamansi ka lista, di ba, auntie? Kalamansi, tapos lemon. Ayan, 20 pesos lang yung lemon. Sarap pa pang lemonade si auntie. Madalas gumagamit na ito eh. Yan. Tapos bell pepper, tag-isa lang. Kasi mahalya siya. Tapos ito, pang salad. Yung Japanese cucumber ata to. Then, pang sigang. Yan, kasi magsisigang ako. Tapos, brown mushroom. Ito, patola. Yan, sarap to. Kasi back to low carb tayo eh. Patola. Then, yan, panlagay sa sinigang. Okra, isang ano lang. Isang tali lang. Then, yan, isang pirasong ano din. Broccoli. Yan, mas mura talaga yung broccoli sa ano, mga gulay, especially sa palengke, guys. Ayan, kasi pag sa ano to, sa SM to, siguro pa 200 pesos na to eh. Ganyan, maliit. Ito, 100 pesos ko lang nabili. 120, mga ganun. Basta, ganun lang siya. Oh, gagawa ako ng ano eh, sa beef broccoli ni Chris. Tapos, bumili ako ng bok choy. Tapos, yan. Ang laki. Ang haba. Yan. Yung half ilalagay ko sa sinigang, yung half sa stew na sardinas. Yung in-can. Tapos, ano pa ba? Pang salad. Yan. Lettuce. Mga greens. Ito, panlagay ito sa ano eh. Sa miso soup. Bumili ako sa peraso lang. Then, kangkong and ano ba to? Polonchay ata to. Yan lang. Kain tayo guys. Ayan, may nadali ko yung ano, miso soup. Lagyan ko ng halaan. Yummers. Para kang nasa Tokyo lang guys. Promise. Yummers, yummers. Tapos yung pendrito ni Aunting Gigi and spam, egg. Tawag doon? Yung omelette. Ayan. Spam omelette. Kain tayo. Ay, finally guys. Nakapag-freshen up na. Ayan. Kumain muna kasi kami. Nagluto ako nung halaan ni Daddy. Hinalo ko sa miso. Ang sarap. Fairness. Pero di namin naubos kasi ang dami nung ano. Ang dami nung niluto ko. So, hanggang mamayang gabi yun. Yan. And, yun nga. Nakapag-freshen up na tayo. Kasi tatapusin namin yung ano. Yung Squid Game. Squid balls. Yan. Pusin natin para wala na akong iniisip na kung ano bang mangyayari yung ganyan. Although, ang dami ko nang nakikita, nababasa sa Facebook, mga talaga, mga ano eh, mga spoiler alert eh, no? So, yun. Tapusin ko na last 3 episodes naman na yun. Wala naman din masyadong gagawin yun. Magsasagot lang naman. Tapos, ayun, since weekend nga, tapos, nagpapalinis si Rico ng ano doon, ng Printer. hindi, yung ano ay, nako, kung kailan busog ka, day. Ngayon ka naman, naghang. Yun yung aircon namin, kasi monthly yung ano nun, or every 2 months ata yung maintenance nun. So, yun lang naman. Tapos, Shopee. Yan. So, may time tayo ng movie time, Netflix time. Yan. Okay po, i-transfer ko na po. Thanks. So, yan. Ganyan. Mga sagot-sagot lang, mga simpleng lalamove, ganyan. Carry ko na yan habang nandito sa shop. Baka antukin lang ako pag nasa baba ako eh. So, isa na natin. O tuyuin ko pa ba yung buhok ko? Pag nano, dito lang naman ako sa bahay. Pero, huwag natin kalimutan mag-apply ng tomato serum kahit nasa balar lang. Paano yun eh? Pampakinis. Charot. So, baka bukas na ulit kami lumabas kasi nagpapabili si Nene ng, ng washing machine nila sa taas.
Ayan, tagal ko nang sinasabi yun. Nasabi ko, bumili na kasi ng washing machine. Gawa nang ang dami na laging umu-order sa Shanice, guys. As in, minsan biglaan, 4 na orders, ganun. Sa isang araw. Kaya sabi ko, mainam na may washing machine ko dyan. Para shoot mo na lang. So, habang nagluluto ka, diba, may naglalaba ka the same time. So, ayan. Sige, te, sabi yung papabili sila. So, bukas na siguro. Ayan. At ano muna tayo ngayon. May order pa naman sa kanya ngayon. Busy pa yan. Nakalang sasama siya bukas. Yan lang. Ang ating pangbaler. Look char.